Bunsod sa malawakang pinsalan ng COVID-19, minarapat ng Pet School na maglaan ng isang technical na discussion sa kasulukuyang hinaharap ng ating bansa at sangkatauhan. Bago natin simulan ng ating technical commentary, hayaan ninyo na ang Pet School ay taos-pusong nagpupugay sa mga frontliners na handang magsakripisyo at mag-alay ng buhay sa digmaang COVID-19 pandemic. Simulan natin ang ating discussions sa post ni Robbins sa New York Times, The Ecology of Disease. Sa kasulukuyang panahon, patuloy na umuusbong ang dati at bagong sakit kung babalikan natin ang taong 2002 na nalasa ang SARS. Sinundan ng MERS noong 2012 sa pagitan ng 10 taon. Sa taong kasalukuyan din, sa pagitan ng 8 taon, umusbong ang COVID-19. Ayon sa research, ang sakit ay may connection sa environmental issue. 60% ayon kay Robbins ay zoonotic. When we define zoonosis, ito ang sakit na nanggaling sa hayop at tumawid sa intermediate host at nakakahawa sa tao. Two-thirds ng 60% ay galing sa wildlife. Ang ating makikita ay diagram ng interconnectivity ng tao, kalikasan at mga hayop. Ang sistemang ito ay tinatawag nating ecosystem. Malaki ang epekto sa mundo kung mawalan ito ng balanse. Sa hierarchy, tao ang dapat mag-check and balance o magmintina ng equilibrium. Nakakapanlumo na ang dahilan ng pagkasira ng mundo ay kagagawan ng tao. Disruption of equilibrium, bunga ng deforestation, greenhouse effect na galing sa mga usok ng fossil fuels na bunga ng teknolohiya ng tao. Ang paglubo ng populasyon ay sanhi rin ng pagkabulabog ng wildlife papunta sa espasyo ng tao. Malaki ang kinalaman ng climate change sa migration ng wildlife. Ang wildlife ay reservoir ng mga virus. Ibig sabihin nito, karaniwan sa kanila ay may daladalang virus sa kanilang katawan. Dahil sa climate change, kasamang dumami ang vector at mga host ng sakit. Tingnan natin at pag-aralan ang tatlong sakit na may kinalaman sa coronavirus. Ang coronavirus ay nagpasalin-salin ng intermediate host sa SARS, sa civet, MERS, sa camel. Ayon sa pananaliksik, ang SARS at COVID-19 ay may pagkahalintulad ng genomic makeup. Tingnan natin ang history ng SARS, MERS at COVID-19. Ang coronavirus ay nagpasalin-salin ng intermediate host sa iba't ibang hayop tulad ng civet sa SARS at camel sa MERS. Ang intermediate host na may direct contact sa tao ang dahilan ng infection ng coronavirus. Sa kaso ng SARS at MERS, ang coronavirus na nanggaling sa isang di mapangbuksa o less pathogenic virus ay nagbagong anyo at naging mabangis na virus bunga ng pasalinsalin na host ng karaniwan ay mga ibang hayop. Ito ay naghawa sa tao sa pamamagitan ng close contacts sa civet, SARS at camel sa MERS. Paano ba naging mapanghawa ang isang non-virulent coronavirus sa paniki? Ang pasalin-salin na intermediate host ay nagbungsod ng mutation. Pangalawa, adaptation. Sabi sa teorya ni Charles Darwin, sa mapaghamong kapaligiran, ang tanging paraan upang makapagpatuloy sa pag-survive ay ang ability ng isang organism na sumailalim sa adaptation. Sa pagsusuri ng adaptation ng virus, ang virus ay ginagamit na panangga ang selula ng host, binabago rin ang cellular metabolism at may kakayahang umiskapo sa defense mechanism ng katawan. Upang maunawaan natin ang kalakaran ng virus, ang virus ay pilit na inaagaw ang resources ng selula upang dumami sa loob ng katawan o replication. May kakayahan ang virus na mag-mutate at recombination.
Halimbawa na lang sa COVID-19 virus, ang pagbago ng cleavage site, ang spike protein ng virus ay nagbunga ng malawakang pinsala sa tao na pag-alaman na dahil sa nagbago o may mutation sa spike protein, mas naging madaling mapanhawa ito. Napag-alaman din na ang COVID-19 ay may kakayahan na lumaban sa mga sundalo ng host o defense mechanism at kayang lipulin ito. Napag-alaman sa pagsusuri na mas nakakahawa ito sa SARS pero mas hindi nakakapinsala. Dahil sa nagbago ang spike protein nito, napag-alaman na may kakayahan itong kumapit sa receptor ng tao. Paano nangyari? Napag-alaman sa pag-aaral na ang cleavage site ay ang parte ng virus na dumidikit sa selula ng host o tinatawag na receptor binding domain o RBD. Ang receptor binding domain ng COVID-19 virus ay may spike protein at ang parte ng virus na parang kamay na dumidikit sa selula ng host. Kapag hindi ito nakadikit, walang infection o replication ng virus na mangyayari sa loob ng selula ng host. Ayon sa pag-aaral, ang receptor binding domain na matatagpuan sa pangolin, civet at camel na sanhi ng MERS at SARS ay magkahawig ang genetic makeup sa COVID-19 virus. Ang pagkatulad ng receptor binding domain sa mga nasabing mga hayop ay nangangahulugan na pwedeng kapitan ng COVID-19 ng tao pag may direct contact sa intermediate host at nangyari na nga dahil sa mutation. Paano nagbabago ang virus? Nagbabago ito sa pamamagitan ng point mutation. Ito ay halimbawa na makikita natin sa diagram na ang isang letra o kodo ng DNA ay nabago at naging sanhi ng pagbabago ng expression ng protina. Sa kaso ng COVID-19, ang mutation ay nasa spike protein ng receptor binding domain. Di lang point mutation ang sanhi ng mutation sa DNA ng virus, pwede ring deletion or frameshift mutation. Pagpasok ng COVID-19 virus sa katawan ng host, ito ay kumakapit sa ACE2 receptor o ang angiotensin converting enzyme 2. Ang virus ay sumasabay sa droplets ng infected vector o host papunta sa target organ kung saan andon ang ACE2 receptor. Sa tao, maraming ACE2 receptor ay sa pulmonary membrane o baga. Ang ACE2 receptor ay matatagpuan sa cell membrane o ang bakod ng selula ng baga, sa puso, sa gastrointestinal, kidney at daluyan ng dugo o artery. Kung susundan natin ang pag-aaral, ang ACE2 receptor ay ang ginawang susi ng mutated spike virus upang makadikit sa bakod o membrane ng selula. Sa madaling salita, ang ACE2 receptor ang susi upang makapasok ang virus sa loob ng selula. Kung susundin natin ang pag-aaral, ang ACE2 ay ang ginawang susi ng mutated spike protein ng virus upang makapasok at makadikit sa bakod o membrane ng selula. Mahalaga ang pagdikit ng virus dahil ito ang paraan upang makapasok ang virus sa loob at kumpiskahin ang DNA ng host upang dumami o mag-replicate. Ang COVID-19 virus ay sumasabay sa droplets na infected host kasabay ng pag-ubo at pagbahin at ang madaling makapitan na organ ay ang baga dahil ito ay may receptor ACE2 compatible sa binding domain protein ng virus. Ang RBD o ang binding domain protein ay parang kamay na kumakapit sa receptor ng host. Sa ngayon, ang COVID-19 ay wala pang bakuna. Tanging paraan para magpigilan ang infeksyon ay social o physical distancing. Pag may pagkataong kumapit na ang virus sa receptor ACE2 ng baga, magsimula itong mag-replicate gamit ang DNA ng host. Normal sa katawan ng host o ng tao ang mag-react. Inutusan nito ang hypothalamus na tumaas ang temperatura upang maalarma ang mga sundalo ng katawan tulad ng interleukins, dendritic cells, neutrophils at iba pa. Sadyang may kakayahan at marunong umilag ang virus, sanhi na nagpapanik ang mga sundalo ng katawan, binumba ng binumba ang virus hanggang tuluyang mawasak at mapinsala ang target organ.
Kung maalaala natin ang Marawi Siege, ganito ang mangyayari ng organ ng tinatamaang host. Ang tawag dito ay cytokine storm. Kadamihan sa mga taong nagka-infection ng COVID-19 ay may pinsala sa target organ. Ang iba ay namamatay dahil sa complication at organ failure. Sa diagram na ito, pinakita na kung hindi nag-mutate ang spike protein ng COVID-19 virus, hindi ito makakapit sa receptor ng host o ng tao, ang ACE2. Ito ang dahilan kung bakit ang ibang hayop ay hindi natatamaan ng virus dahil hindi compatible ng binding domain ang receptor ng host. Kung may natutunan kayo sa episode na to, please comment down below kung ano pang nais nyong topic na pwede nating maipaglilingkod sa inyo, mga ka-pet school. By the way, don't forget to share and subscribe on my channel, Pet School, where pet parenting is fun. Bye-bye!